Hi mga dear, gawa tayo ng binignit. Binignit tayo today. So, yun yung tubig natin. Tsaka yung hinugasan natin na malagkit. So, haluin natin. Papakuluan natin siya hanggang lumambot. So, ilalagyan din natin siya habang pinapakuluan. Nang haluan natin ng isang latang gata. Dahil kasi dito, dahil wala tayong makitang talagang fresh na gata. So, iluluto lang natin siya sa gata na may konting tubig. Luto lang natin siya. Takpan lang natin. Yan, kumukulo na yung ating yung ating malagkit. So, lutuin natin pa to habang natin para hindi siya didikit sa kaldero. Kaya okay lang natin. So, itong way ko mga guys, habang ako'y lumalaki, lalo na sa bundok, ito ang simple way ng ginagawa ng nanay ko. Pag magluto, magbinignit. Magluto kami ng binignit ganito. Pero ang kaibahan lang kasi dito, wala tayong fresh na coconut milk o tuno. So, nanggagaling sa lata. So, yan. Tsaga-tsaga lang, okay. Maluto yung ating bigas. Ayan. Malapit na maluto siya. Malapit na maluto yung malagkit natin mga dear. Ang ginagawa ko ay lagyan ko siya ng asukal habang kumukulo para yung bigas na natin ay may lasa. Diba? So yun ang brown sugar natin. Lagyan natin ng brown sugar. Alam ko lahat naman kayo marunong magluto nito. Halo-halo lang natin medyo lang mahina lang yung apoy natin. Tignan natin yung ating bigas. Ay, naku, malapit na. Yan, may lasa na yung bigas natin. Kasi ang alam ko, karaniwan nilalagay nila sa huli yung malapit na maluto yung binignit, yung ating asukal. Lutuin pa more natin yung konti yung ating malagkit. So, ilalagay natin yung tapioca pearl para mas masarap. Tapos, ilagay din natin yung ating, mayroon tayong kamote at saka gabi. Wala kasi kaming
purple yan dito, wala akong makita kanina. Kaya ito na lang na white na gabi. Ayan, pagkuluan lang natin ito. Tsaka of course, mayroon tayong hinog na langka. At saka mayroon tayong saging. Lalagay lang natin yan. So, yan na yung ating very ala Nining Joy Bisaya na bidignit. Of course, bumili tayo ng tapioca na may color na siya. Ilalagay natin siya sa ating binignit. Ayan. So, papakuluan lang natin siya hanggang maluto yung ating saging, kamote, gabi, saka langka dito at yung tapioca. So, medyo matabang pa yung ating binignit. Lagyan natin ng asukal. Ayan lang muna. Halo lang natin para hindi siya magdikit sa kaldero yung ating bigas. Takpan lang natin siya ulit. Ayan na. Check natin mga dear. So, ito na yung ating kamote or sweet potato. Saka yung gabi natin or taro. So, ayan na siya. So, girl lang natin na okay talaga sa ilalim hanggang maluto. Nako, nabali yung ating. So, ilagay natin yung pangalawang gata natin. Kasi, ito ang magpapasarap na hindi siya kukulo ng matagal. So, 1 cup lang ito na bigas. 1 cup na bigas. Tapos may saging tayo dito. May gabi. May potato. Tsaka yung jackfruit. At saka yung sago. Yung sago. Tapos may sago tayong hinalo na naka-syrup. Para mas lalong masarap. But anyway. So, ayan, luto na siya. Luto na siya. Paano lang natin ng konti. Makulan lang sa atin nilari. Sandali lang. So, nakita niyo ng konting kulo. Ayan lang. Yung sa side na kulo, yan lang ang pinaka the best. Huwag na natin masyadong pakuluan na magbubula na siya. Kasi, mawawala na yung pinakalasa ng gata. Anyway, so, ito ang gagawin natin. Kakain ako nito. So, ano na tayong konting twist at lalagyan natin ng coconut gel. Nata di coco. So, hindi natin ihalo dyan. So, ito lang simple nang ginagawa natin ng sa probinsya. Actually, itong sago na
may kulay. Wala naman ito sa pinakabundok. So, pinakasimple lang yung alam ko dito. At ito ay nilagyan natin ng konting twist. Wala lang itong tawag din. Perfect na. Perfect. Tama na siya. So, yun naman yun guys. Ilagyan ko lang nito. Masyadong siyang sumarap.